pagkakataon, may babalik bang kahapon? Natatandaan mo pa ba nung tayong dalawa'y unang nagkita? Panahon ng kamusmusan sa piling ng mga bulaklak at halaman. Doon tayo nagsimula, mangarap at tumula. Natatandaan mo pa ba? Inukit kong puso sa punong mangga, at ang inalay kong gumamela. Magkahawak kamay sa dalampasigan, malayang tulad ng mga ibong ang gunita ng